So welcome to Practical Research 2. We are now in our second semester, quarter 3, week 1. So learning competencies natin for today would be to describe the characteristics, the strengths, weaknesses, and kinds of quantitative research. But before we go on, bago tayo pumunta kay quantitative research, balikan muna natin yung topic na unang itinuro sa inyo last year. Ano ba ang research? Ito ba yung kapag pumunta ka sa library para hanapin sa libro yung sagot sa mga tanong na meron ka? O kapag ba nag-open ka lang basta ng google.com tapos search mo doon yung mga sagot? Research na ba yun? Before we go on to what research is, kung ano ba talaga si research, puntahan muna natin, i-elaborate muna natin what research is not. Ano ba yung hindi natin matatawag na research? So meron tayong tatlong klase ng hindi research. Okay? Number 1, research is not merely gathering of information. Hindi lang yung papupuntahin ka ng teacher mo sa library, tapos sasabihin niya, mag-research ka ng ganitong topic, tapos isulat mo sa notebook mo. No, hindi yon research. Although tinawag ng teacher mo na research, yung pinapagawa sa'yo, hindi talaga natin siya matatawag na formal research. Ang ginawa mo lang doon, nag-discover ka lang ng information. Kasi pumunta ka lang naman sa library, kumuha ka lang naman doon ng mga bagong impormasyon. Pero yun lang, collecting, nangolekta ka lang. Siguro ini-enhance mo lang yung referencing skills mo para alam mo kung ano yung mga libro na gusto mong or kailangan mong kunin with regards to a certain topic. Pero definitely, it's not research. Pangalawa, research is not merely rummaging around for hard to locate information. Hindi porket mahirap yung impormasyon na hinahanap mo, hindi porket kailangan mong sumangguni sa internet, hindi porket hinanap mo siya sa saang lupalop ng daigdig, matatawag mo na siyang research. Okay? Siguro self-enlightenment lang yun. Gusto mo lang talagang sagutin yung katanungan na meron ka. Pero definitely, it's not research. Kasi all of those are just simply collecting. Kino-collecta mo lang. And lastly, the third one, research is not merely transporting facts from one location to another. Oo, nakapag-collect ka ng information, inorganize mo, inayos mo to para ma-present mo sa ibang tao. Okay? Kumuha ka ng mga statements, kumuha ka ng mga supporting documents, tapos may documentation ka pa, nandun yung reference mo, nandun yung mga pinagkuhanan mo. Pero that is not research. Hindi pa rin natin yon matatawag na research kasi na-miss mo yung pinaka-essence ng research, which is interpretation of data. Puro collection lang kasi nangyayari. Collection, tapos organizing, pero nag-analyze ka nga, yes, but there is no interpretation of data. Okay? Walang akong pinakitang or walang nangyari doon sa mga scenario na yon wherein yung mga facts na nag-gather mo, in-interpret mo at nakakaroon ka ngayon ng tinatawag nating conclusion. Okay? Siguro yung ginawa mo, nag-summarize ka lang, nag-transcribe ka lang, nag-documentation ka lang, but definitely that is not what research is. So ngayon, pasok tayo, ano ba si research or what research is? Research is a systematic process of collecting, analyzing, and interpreting information, yung tinatawag nating data or data, in order to increase our understanding of a phenomenon about which we are interested or concerned. Ito yung mga pangyayari na interesante para sa atin o yung concern sa atin. Okay? Tinatawag natin siyang systematic kasi meron tayong definite set of procedures. May steps tayo na fina-follow natin. Planado, methodical ang research. May mga certain things kasi sa research process which are always done in order to get the most accurate results. Hindi pwede na wala ka pang data, hindi ka pa nakapag-collect, pero nag-jump ka na agad to conclusions. Nag-a-analyze ka na agad, pero wala ka pa naman data. So, saan mo pinase yung data mo? So, dapat research should be a systematic process. So, kung tatandaan ninyo, meron tayong 7 steps or
siguro para sa akin, 7 steps. Para first, when you make your research, of course, kailangan magsimula ka sa problem. Hanap ka ng problem, an unanswered question na gusto mong sagutin. Pangalawa, alamin mo ano bang goal mo. Oo, may problem ka. Pero anong goal mo? Anong gusto mong mangyari doon sa problem mo? Pangatlo, i-divide mo ngayon itong problem mo into manageable sub-problems. Gagawa ka na ngayon ng tinatawag nating research questions. Pang-apat, after mo nang kumuha ng research question, hanapan mo na, maglalagay ka na ngayon tinatawag nating hypothesis. And then, kung ano ba yung gusto mong i-test. Then, pang-lima, magde-develop ka na ngayon ng certain plan para ma-address yung problem mo tsaka yung mga research question. Then, pupunta ka na sa 6th step, magko-collect ka na, mag-organize ka na, i-analyze mo na ngayon yung data mo para masagot mo ngayon yung gusto mo sagutin. And then, lastly, you are now going to interpret the meaning of the data as it is related to your problems and your sub-problems. So, hindi pwede na mauna si step number 6 bago ka mag-isip ng problem. Okay? Systematic tayo. Para lang yan tinatawag nating scientific method. May pagkakasunod-sunod. Okay? So, aside from that, reiterate ko lang na aside from the research being systematic, i-emphasize pa natin yung 2 punto na meron si research. Una, the research process is iterative. When we say iterative, a researcher sometimes needs to move back and forth between 2 or more steps along the way. For example, habang nagde-develop ka ng specific plan para sa project mo, baka bigla mo na-realize na, ay, ito lang pala yung sagot doon sa research problem ko. And para pala ito yung maging sagot, kailangan meron ako nito pa na idadagdag ko doon sa nauna kong mga chapters. So, you have to go or you have to move back and forth. Kasi along the way, habang ginagawa ninyo yung research ninyo, may mga bagay na parang, ay gusto ko to idagdag. Ay parang hindi ito maganda sa research ko. Parang kapag dinagdag ko to, parang lalalim or bababaw or lalapo yung magiging gusto kong end goal. So, iterative po ang research project. At yes, although sabi ko nga kanina, meron tayong series of steps na sinusunod, ang ibig sabihin lang naman dito ng iterative is that after you have gone through the research process, yung step 1, 2, 3, 4, may mga times lang talaga na babalik ka ulit sa beginning. Especially kung may gusto kang idagdag o may gusto kang ibawas. Pangalawa, yung second point natin, the research process is cyclical. Now, only rarely is a research project a one-shot effort that completely solves a problem. Pag sinabi kong one-shot effort, ibig sabihin, hindi lahat ng researches, hindi lahat ng theses, merong final step at all. Ibig sabihin, mas padadaliin natin, hindi end goal ang napupuntahan ng research. Okay? Hindi porket tapos ka na sa research mo, inasagot mo na yung pinaka-problema ng sangkatauhan. Okay? Kasi, hypothesis in a research project, hindi naman niya napoprove o hindi naman niya nadi-disapprove. Ang nangyayari lang dyan, nasusuportahan lang natin yan or hindi natin yan nasusuportahan. Kunyari, kung consistent o sumasakto, tama yung data na nakolekta mo doon sa hypothesis na naiisip mo, then we can say that this research that you have done is supporting your hypothesis. Okay? Kung sakaling naman na hindi, na lumabas na parang, ay, hindi naman pala, hindi niya sinusuportahan yung naiisip kong hypothesis, then ilalagay lang natin na, okay, then this research is not supporting my hypothesis. But ultimately, most research studies do not bring total closure to a research problem. Walang obvious na endpoint. Hindi kayo magsasabi ng wala. Parang okay. Parang yun na, I've completely answered a question which I'm concerned. Wala pong ganon. Instead, research typically involves a cycle. Kaya siya tinawag na cyclical. Yung research mo, pwede yang maglagay pa or mag-spawn ng another follow-up research.
Okay? In exploring a topic kasi, pag nag-explore ka ng topic, may mga pagkakataon na along the way of your research project, mas may nakikita kang mga problem na dapat i-address. Okay? Na kailangang i-resolve, na kailangang i-solve. And so, the process must begin again. So, uulit ka ngayon sa paggawa ngayon ng panibagong research naman, pero iba na naman yung topic. That is why we can say that research begets more research. And this is something naman talaga, especially if you are a person na gustong mag-acquire ng knowledge. Wala kasi talagang end goal si research. Okay? Hindi mo makikita, hindi yung pagkatapos na research na to, alam mo na. Hindi. Kasi sa lahat naman ng pagkakataon, nagbabago ang estado ng buhay, nagbabago yung mga bagay-bagay. So, wala pang permanente at pangkalahatan. Okay. So now, dahil alam natin yung quick recap natin na research, alalahanin lang din natin yung topic ninyo last year. So, qualitative research. So, anong pinagkaiba ng qualitative kay quantitative research? Qualitative research requires non-numerical data, which means that the research uses words rather than numbers. Textual po tayo, text. Okay? Verbal, mga salita. Pag quantitative naman, talking about quantity or amount, we are researching, the research that we are doing involves measurement of data. More on numerical and statistical. Okay? Aside from that, para mas madali nating intindihin ano ba pinagkaiba ng qualitative sa quantitative research, meron akong ginawang table dito. Okay. Ayan. So, qualitative, ang element of analysis natin, sabi ko nga, is gamit ang words, pictures, documents, objects, artifacts, etc. Ganyan natin in-analyze o ganito yung itsura ng magiging research nyo. More on words talaga. Kapag quantitative research design naman, since quantity nga tayo, again, numeric or statistical, we are dealing with data that are measurable. Yun kaya nating i-measure. Now, in terms sa research type and objective, qualitative research is exploratory in nature. Ma'am, ano po ba ang ibig sabihin ng exploratory? When we say exploratory, it's an initial study. Panimulang study. Isa itong study na gagawin mo muna bago ka gumawa ng higher study. Kung sisimplihan natin, ang result, findings, and conclusion ng isang qualitative research ay nakakapag-generate ng hypothesis na pwedeng itest gamit ang quantitative research. Okay? So, yung mga resulta ng mga quantitative research nyo last year, kung natapos ninyo yung research nyo last year, ay pwede ninyong gamitin as a stepping stone in creating your own quantitative study. Kasi ang quali ay goal niya is to explore or discover ideas or concept. Ito yung panimula. So pag natapos na ninyo yung qualitative, kung ano man yung result, findings, conclusion na makuha nyo doon, pwede nyo gamitin yon bilang panimula sa quantitative research ninyo. Kasi ang quantitative research is conclusive in nature. Okay? Ang quanti research kasi ay ang ending because it is conclusive or definitive in nature. Ang objective kasi niya is to describe, examine relationships and differences among variables. Okay? Now, next tayo, another component, hypothesis. Kung natatandaan din na naman ninyo, last year, maraming mga research project ang naglagay agad ng hypothesis sa kanilang qualitative research. Kaso kasi, ang qualitative research, wala siyang hypothesis. There is no hypothesis. Okay? Or, nadya-generate lang natin yung hypothesis, tsaka tayo ngayon, after ng study, tsaka nyo palang ma-generate yung hypothesis. Kasi sa qualitative research, mauuna muna yung result, mauna nyo muna makuha yung findings, yung conclusions, bago kayo makapag-generate ng hypothesis. While si quantitative research naman, of course, it has the capability to test hypothesis. Kasi ito naman si
Sabi ko nga kanina, conclusive in nature si quantitative. So dito na natin tinetest ngayon yung mga hypothesis. Next, qualitative research in terms of samples and sampling, of course, it is individualized. Small groups lang tayo. Kasi meron ka lang pinipili. Okay? Meron ka lang certain individuals na iniisip na gusto mong isama doon sa research mo or tina-target mo sa research mo. So, ang ginagamit nating sampling ay yung tinatawag nating non-probability sampling, purposive. May purpose ka. Okay? May hinahanap ka lang. Ibig sabihin kasi niyan, may set standard, quality, or may traits ka lang na gustong malaman or makuha from your respondents na gagamitin mo bilang parte ng research mo. Okay? While sa quantitative research naman, instead na individuals, ang pinag-aaralan na natin ay grupo. So everyone has the equal opportunity to be included in your research kasi ang sampling na gagamitin mo ay random sampling. Okay? Probability or tinatawag nating random sampling. So kahit sino pa, wala nang parang hindi ka na masyadong pipili, okay? Hindi siya katulad ni purposive na may purpose ka. Kung sino lang yung gusto mo, sila lang ilalagay mo. Si random sampling, bahala na kung anong background niya, kung anong alam niya, or kung ano yung hindi niya alam. Basta pag napili siya, kailangan mo siyang isama bilang respondent sa study mo. Lastly, in terms naman ng instrument, okay? Kapag qualitative research, ang instrument na gagamitin natin ay open-ended. Ano ba yung mga examples ng open-ended na instruments? Ito yung mga gamit ng interview, observation, immersions, and many more. Open-ended siya kasi nga binibigyan mo ng pagkakataon na yung mga respondents mo makapagsagot ng sarili nilang sagot, na ma-explain nila yung sarili nila. Kaya ang ginagamit natin ay more on interviews, more on observation, more on immersion. While si quantitative research naman is closed-ended. Ibig sabihin, ikaw ang magbibigay ng choices sa mga respondents mo. You are not giving them a chance to explain themselves. Ayaw mo kasing maging subjective yung research project mo. Gusto mo kasi objective lang siya. So kung ano lang yung ibibigay mong choices, doon lamang sila pipili. At hindi sila ngayon mabibigyan ng pagkakataon na i-explain yung mga sarili nila. Okay? So that is qualitative versus quantitative research design. But of course, take note lang, I just want to reiterate this, that do not ever think of the qualitative distinction as mutually exclusive. Hindi po porket ito ay may number, quantitative na siya in nature. Hindi po ito porket ay may mga salita agad, may mga litrato, qualitative na siya. Hindi siya yung, if it's one thing, then it's the other, or it's not the other, then it's the other thing. Parang gano'n. No. Okay? Kasi sa panahon natin ngayon, lalo na kapag college na kayo, maraming researchers ang nagko-collect ng both quantitative and qualitative data. Okay? Sa isang research na yun. Okay? Ang tawag natin dun ay mixed method research. But of course, since hindi naman yun yung highlight ng topic natin today, so hindi ko na yung masyadong may discuss sa inyo. So as a quick recap, quantitative research is a type of inquiry where relations are established through the collection of numerical data which are analyzed to derive generalization. Ito rin ay systematic scientific analysis of data and their relationship. So dahil tapos na tayo, that was just a recap, nag-review lang tayo ng mga ganap natin from last school year. Okay? Pasok na tayo dun sa pinaka-topic natin ngayong araw. Yung tinatawag nating characteristics, strengths, weaknesses, and kinds of quantitative research. Magsimula tayo ngayon sa characteristics. Ano ba yung characteristics ng isang quantitative research? Paano mo malalaman na itong research na to ay quantitative in nature? Una, your research should be objective. Data gathering and analysis of results are done accurately,
objectively and are unaffected by the researcher's intuition and personal guesses. Hindi ka dapat nagbabase sa kung anong opinion ang meron ka. Hindi ka dapat nagbabase sa kung ano yung tingin mo, alam mo. Hindi ka rin dapat nanghuhula at hindi ka rin dapat nagiging bias. In terms of data gathering, naging objective ang quantitative research kasi gumagamit tayo ng instrument na pinapadaan natin sa isang validity and reliability test. And sabi ko nga kanina, ang instrument na gagamitin natin ay closed-ended. Ikaw ang nagbibigay ng choices sa mga respondents mo at hindi mo sila binibigyan ng chance na ipaliwanag yung sagot nila. Kaya masasabi natin objective kasi yung research na gagawin mo ay hindi maaapektuhan ng kahit ano pa mang bias, ano pa mang opinion ng ibang tao, maski na ng sarili mo. Pangalawa, a quantitative research has a large sample size. So, to obtain more meaningful statistical results, the data must come from a large sample size. Kasi nga, sabi ko nga kanina din, ang pinag-aaralan na natin ay grupo. Okay, so emphasize ko lang na hindi ka required na kunin ang buong population unless your population is relatively small. So ano ba yung population na yan? Okay? So for example, itong pizza na to, itong buong pizza na to, this is your population. And itong slice na kukunin mo, yun yung magiging sample natin. Sa quantitative research, pipili ka lang ng sample size na enough para masabi mong, okay, pwede na itong mag-represent. Okay, pwede na itong maging representative of my population. Okay? And sometimes, may formula tayo yung ginagamit, okay, for solving the sample size. Ang tawag natin doon ay yung Sloven's formula na pag-uusapan natin lalo kapag tayo ay nasa chapter 3 na. Now, punta tayo sa next na characteristics of a quantitative research. Generalizable and reliable data. Data taken from a sample can be applied to the population if sampling is done accordingly. That is, sufficient sample size and random samples were taken. Paano natin or bakit ba natin masasabi na generalizable and reliable ang data ng quantitative research? Una, meron ka kasing large sample size which are enough or which should be enough to represent the whole population. Pangalawa, yung paggamit mo ng probability o random sampling, yung pagpili mo ng walang bias, kung sino lang yung mapili mo, sila na. Okay? Walang bias, walang bahid ng pag-edit or pag-mamanipula. Okay? Ibig sabihin nito, binibigyan mo ng equal chances or opportunity na maging part o source ng data yung mga respondents mo. Okay? Ikatlo, ang paggamit ng valid, reliable, at objective na instrument. Dahil sa paggamit nito, binibigyan ka rin ng valid, reliable, and objective results. Lastly, ang paggamit mo ng statistical tools. Dahil mas nagiging accurate or tama ang pag-analyze ng mga numerical o statistical data dahil sa data gathering tool na ginamit ng mga researchers. That is why, hence, we can say that a quantitative research has a generalizable and reliable data. Next one. Fast data collection. Depending on the type of data needed, collection can be quick and easy. Sa isang quantitative research kasi, gumagamit tayo ng standardized research instrument. Katulad na lang nakikita mo ngayon. Dahil dyan, nagkakaroon tayo ng chance na makapag-gather ng data sa isang malaking number of sample ng sabay-sabay at mas mabilis. Pero syempre, dapat bantayan mo
yung mga respondents mo kung binabasa at pinag-iisipan ba nila na maayos yung mga sagot nila. Bakit? Dahil kahit sabihin mong valid, reliable, at objective yung instrument na gagamitin mo, kung hindi naman nila sasagutan na maayos, magkakaroon ka pa rin ng problema doon sa accuracy of your results. Okay? Lalo ngayon na nasa new normal tayo. So for sure, gagamit kayo ng mga Google Forms. So isa ito sa magiging struggle ninyo sa pag-complete ng quantitative research ninyo. Kung paano kayo makakapag-collect ng data from your respondents. Next, so kung mas mabilis ang data gathering, mas mabilis din ang data analysis. The use of statistical tools give way for a less time-consuming data analysis, which is one of the advantages of quantitative research. Dahil advanced na ang ating technology, mas madaling mag-compute, mas madaling mag-analyze ng mga data for research. Pwede tayong gumamit ng mga titawating Excel, may mga formula na sa Excel na pwede ninyong gamitin para sa pag-compute or pag-analyze ng data ninyo. Okay? Or pwede rin tayo gumamit ng IBM, SPSS. Hence, we can say that quantitative research has faster data analysis than a qualitative research. Bakit nga naman? Kasi dahil mas madaling mag-analyze or mag-interpret ng numbers or statistics kaysa sa words, pictures, objects, and many more. Next one, another characteristics of a quantitative research is the visual result presentation. Data is numerical, which makes presentation through graphs, charts, and tables possible and for better conveyance and interpretation. This is another advantage of quantitative research over a qualitative one. Dahil pwede tayong gumamit ng visual representations kapag nagpresent tayo ng frequencies, ng mga percentage, ng number of respondents, or kung nagko-compare tayo ng mga means and results dahil numerical ang ating data. Pwede kang gumamit ng mga pie chart, line graph, ng mga bar graph. Hence, mas madali sa researcher at sa reader ang pag-i-interpret ng data kasi makikita mo na agad visually. And the last characteristic of research is replication. Yes, tama ang rinig mo. Pwede kang mag-replicate ng study. By now, you should be aware that the results of a quantitative study is generalizable, meaning widely accepted or applicable doon sa settings o sa population na pinaggawan ng study. Now, pwede kang mag-replicate ng study para, una, gusto mong ma-validate kung yung bang result ng naunang study ay valid at reliable pa rin ba doon sa parehong settings o population. Pangalawa, may nakita kang quantitative study sa ibang setting at sa ibang population at gusto mong ma-validate kung yun bang resulta ng study na yon ay applicable o magagamit mo or makakakuha ka rin ba ng parehas na resulta sa sarili mong settings at population. As your research advisor, ito lang din ang may papayo ko sa inyo. If you guys are going to repeat a study, make sure that your purpose is to replicate, not to duplicate. That your goal is to validate the results and not to make your life easier. Yun lang naman. Okay? Pwedeng mag-replicate, pero pass tayo sa duplication. Hindi po kayo magka-copy-paste lang dito porket may characteristic tayong replication. Okay? Replication, gagawin nyo lang, pipiliin nyo lang kung sakali bang gusto nyong malaman kung yun bang resulta ng isang study ay makukuha nyo rin kapag ginamit nyo yung study na yun sa sarili ninyong setting o sa sarili ninyong population. Pag may nag-duplicate dyan, kakasuhan ko kayo ha. Okay, so that's the end of characteristics. Pasok tayo ngayon sa strengths. Ano ba ang strengths ng quantitative research? So wala na tayong masyadong discussion dito kasi
madali na lang siya intindihin. Una, sabi ko nga, quantitative research can be replicated or repeated. Okay? But again, hindi tayo nagdo-duplicate. Okay? Hindi mo gagayahin, hindi mo ipa-plagiarize yan. Pangalawa, findings are generalizable to the population. Since kumuha ka ng number of sample, kumuha ka ng parte ng kabuuan, tapos doon mo ginawa or ginamit yung research mo, pwede nating i-generalize yung result nung maliit na parte na yon para sa resulta ng buong kabuuan. Next, numerical and quantifiable data can be used to predict outcomes. So ito nga, strength of a quantitative research, since pwede nating i-generalize yung result, pangkalahatan, nakakapag-predict tayo ngayon ng outcomes. Next, fast and easy data analysis using statistical software. Mas madali, again, mag-analyze ng mga data, lalo kung numerical. Kasi meron na tayong advancement of technology, may mga calculator, may mga automatic calculators, may mga SPSS, may mga software na pwede mo lang i-type kung ano yung gusto mong ipasolve. Tapos automatic, isang click, solve agad. Next, fast and easy data gathering. Kasi nga, sa quantitative data, meron ka lang mga survey questions, okay? Tapos, may choices ka. Ikaw ang nagbigay ng choices. Kaya yung data mo, mas madali mong magagather. Kasi limited lang sa choices na to yung isasagot ng mga respondents mo. Okay? Hindi katulad sa quali na kung ano yung opinion nila, kung ano iniisip nila, yun ang ilalagay nila. Alam nyo naman ang tao, maraming iniisip, maraming opinion, napaka-broad, napaka-wide ng mga gusto or mga ayaw sa mga bagay-bagay, kaya masyadong madami. So sa quantitative, madali tayong mag-gather ng data. Okay. Another strength is that it is objective. So sabi ko nga, free from bias. Kasi hindi mo siya binibigyan ng opinion mo or hindi mo hinahayaan na yung opinion ng ibang tao ay maka-apekto sa research mo. And the last strength of quantitative research is the validity and reliability. Yung gagamitin ninyong survey questionnaire, kung magpapasurvey kayo or kung ano man, kailangan niyang dumaan sa validity and reliability test. Hindi lang po pwede na magsusulat lang kayo ng mga tanong. Tapos, ito na, okay na itong tanong na ito, ito na ipasagot natin. No. Kasi may mga times pa rin na yung minsan, yung tanong natin, hindi talaga niya nakaka-capture kung ano yung essence, kung ano yung goal ng research mo. So, dadaan po yan ng validity and reliability test. Now, pasok tayo sa weakness. Ano yung weakness ng quantitative research? Opo, may weakness pa rin ng quanti research. Una, it lacks the necessary data to explore a problem or concept in depth. Katulad nga ng sabi ko, ikaw ang nagbibigay ng choices. Hindi mo hinahayaan na magbigay ng sariling opinion yung mga tao. So, tayo ngayon tuloy, nababawasan tayo. Okay? Kasi hindi natin sa quantitative research, hindi niya nakakaya na i-explore o mas intindihin yung problema ng mas malalim. Kasi nga, parang tatanungin ka lang, how sad are you today? Tapos 1, 2, 3, 4, 5. Parang, Excuse me ulit, ma'am. Yes po. So, ibig sabihin ang quantitative, answerable by yes or no lang, ganun? Hindi. Kasi quanti, numbers tayo. Answerable siya by a set of numbers. Pero pwede siya sa yes or no. 1 or 2. Yes, ratings tayo. Okay. Ayan. Opo, ratings tayo. Mas ma-elaborate natin to pag pumunta tayo sa chapter 3. Kasi doon papasok yung gagamitin ninyong ng mga tool sa pag-a-assess ng quantitative research ninyo. Okay, next. It does not provide comprehensive explanation of human experiences. When we say human experiences, yung mga, sabi ko nga, di ba, kung ipaparate ko sa'yo, anong experience mo sa lesson ko today, 1 to 5. So parang, okay, 1, 2, 3, 4, 5, pipili ka lang doon ng good, satisfactory, unsatisfactory, tapos yung great, tipong ganun. So parang, yun lang. Pero hindi mo pwedeng i-elaborate bakit yun. Walang ganun choices. Parang okay, yun lang. Next.
Some information cannot be described by numerical data such as feelings and beliefs. So parang, okay, i-rating ko sa'yo 1 to 10, gaano mo siya kamahal? Galing, di ba? So hindi nga yun kaya i-rate. Wala talaga tayong numerical na para ma-describe yung ganung mga bagay. Okay? Feelings and beliefs. So ito lang yung ilan sa mga weakness talaga. Next, the participants are limited to choose only from the given respondents. Walang tanong kung saan pwede silang magsulat ng sarili nilang opinion. Okay? Limited lang kasi sa kung ano yung gusto mong sagot. Yun lang yung pipili lang sila doon. Next, the respondents may tend to provide inaccurate responses. Ito nga sabi ko, may mga times kasi na kapag nakita nila na mag-check lang naman pala sila ng 1 to 5, check lang sila ng check ng 5 or check lang sila ng check ng 1 or 4. Okay? So may mga times talaga na kailangan kapag, hindi kasi tayo face-to-face no? Kailangan nyo talaga i-check. Okay? Nagagawa ba, nasasagutan, binabasa ba ng maayos ng mga respondents nyo yung research questions ninyo? And lastly, a large sample size makes data collection more costly. Dahil nga kailangan mo mag-provide ng papel for survey questionnaire, kailangan mo ngayon ng pera pang pa-photocopy, pang pa-print, kung yung respondents mo nakatira sa ibang lugar, kailangan mo ng pera pamasahe. So, mas costly siya. Okay? Unlike sa quali, na pwede ka lang mag-observe ka lang dyan. Hindi mo siya kakausapin, hindi mo siya pakakainin, wala kang gagawin kung ano sa kanya, obserbahan mo lang. Okay? So those are the weakness of a quantitative research design. Okay, so pasok tayo, may 10 minutes pa naman tayo, sa kinds of research. Okay, so major distinction, meron tayong 3 major distinction for the kinds of research. Una, non-experimental, quasi-experimental, and experimental. Under non-experimental, dun papasok si descriptive, correlational, and ex post facto. So pasok tayo. Una, descriptive research design. Ano ba yung tinatawag nating descriptive research design? So, it's used to describe a particular phenomenon by observing it as it occurs in nature. So, ini-examine mo yung pangyayari sa kung paano siya nangyayari. Wala kang binabago, wala kang ginagawa, wala kang minamanipula. There is no experimental manipulation and the researcher does not start with a hypothesis. So para siyang quali pero quantitative siya kasi lalagyan mo pa rin siya ng numerical rating. So meron kang one variable and meron kang one group of or population. Ano example ng mga research na to? Number of hours spent of grade 12 learners in social media. Gusto mo lang malaman kung gaano karami yung hours na nag-google ng mga grade 12 students sa paggamit ng social media. Okay? So, dinidescribe mo lang yung particular phenomenon, okay, by observing it as it is. So, wala kang dinagdag. So, andyan na siya. Andyan na yung number of hours spent sa paggamit ng social media. So, parang gusto mo na lang kolektahin yung data. Next, correlational research design. So it identifies relationships between variables. Data is collected by observation since it does not consider the cause and effect. When we say that two variables are correlated, kino-conclude natin that one of the variables must have in some way a cause or influence over the other. And siguro, ma-influence talaga nangyayari, pero ultimately, hindi natin pwedeng sabihin na may cause and effect. Okay? Kasi, ang basis lang naman natin ay relationship. So, sa isang correlation design, pwedeng ma-identify kung merong positive relationship or negative relationship between variables. Pag positive relationship, ito yung pag tumataas si variable 1, tataas din si variable 2. Kapag bababa si variable 1, bababa si variable 2. Tapos ang negative relationship naman is yung pag tumataas si variable 1, bumababa si variable 2 or vice versa. Bumababa si variable 1, tumataas si variable 2. So that is negative relationship. So sa correlational design, meron tayong dalawang variable at isang group or population. Example,
parental involvement and academic achievement of grade 12 learners in the new normal. Yung dalawang variable natin ay yung parental involvement tsaka yung academic research. Gusto mong malaman kung anong relationship ng involvement ng mga parents sa academic achievement ng bata. Kapag ba mas maraming involvement or mas involve ang parent, mas mataas ba ang academic achievement? Kapag mababa ang parental involvement, bababa ang academic research. Baka naman negative. Kapag mababa ang involvement ng parent, mataas ang academic achievement mo. Okay, nag-excel ka. Pero kapag pag mataas yung parental involvement, bumababa yung academic achievement mo. So that's correlational research design. Naghahanap ka ng relasyon. Okay? Now, third one, ex post facto or causal comparative. So it is used to investigate a possible causal relationship between previous and present condition. So mayroong nangyari before tapos may mga present ngayon. So there is no experimental manipulation, hindi ka na naman nagmamanipula. Pero meron kang tinatawag na participant independent variable. Okay? Meaning, yung independent variable na i-consider ay hindi manipulated but rather something na meron na talaga o taglay na, nandoon na talaga doon sa mga participant ng study mo. Okay? Parang hindi mo na kailangan ibigay yun kasi nasa kanila na yun. In ex post facto study, a researcher identifies events that have already occurred, nangyari na, or conditions that are already present, nandyan na. And then collects data to investigate a possible relationship between these factors and subsequent characteristics or behaviors. So meron ka daw one variable or two or more groups. Example, attitudes towards practical research tool of academic and TVL students. Okay? So, meron ka ditong participant independent variable, yung innate na sa kanila, nandyan na talaga sa kanila. Ano yon? Attitude. May attitude na talaga sila towards practical research tool. But you want to know kung ano yung comparison between the academic students' attitude and then sa mga TVL students' attitude. Okay, so that's ex post facto or causal comparative. Next natin is quasi-experimental research design. So a quasi-experimental is used to establish the cause and effect of variables. It has lesser validity due to the absence of random selection and assignment of subjects. Bibilisan ko lang itong part na to kasi hindi naman natin siya magagamit sa research natin. Kasi hindi naman tayo face-to-face, sadly. So, hindi kayo makakapag-experiment. The independent variable is identified but not manipulated. The researchers does not randomly assign groups and must use ones that are naturally occurring or formed. So, example, the effect of part-time employment on the achievement of high school students. Next natin, and the last kind of research, ito yung tawag natin experimental research design. So, katulad lang din siya ng quasi, pero mas conclusive. Kasi, gumagamit ka ng random assignment at meron kang manipulation. Okay, example, the effect of teaching with a cooperative group study strategy or a traditional lecture approach. So, meron kang dalawang klase ng method. Isang cooperative group, tsaka isang traditional. So, meron ka ngayong control, tsaka meron kang experimental group. Meron kang dalawang grupo, yung isa, traditional lang, yung isa naman, may pa-strategy ginaganap. Okay? So, gusto mo ngayong experiment, ano pinagkakaiba nila? Meron ba silang pagkakaiba? So, para mas maintindihan mo kung ano yung pinagkaiba ng non-experimental sa quasi at experimental, kapag non-experimental, walang intervention. Wala kami na manipula. Wala kang control group. Okay? Most of the time, one group lang yung inano mo. And walang random assignment. Kapag quasi, merong intervention, may experimental group ka, okay? Pero meron, sometimes wala kang control group. Pero ultimately, walang random assignment. Kapag experimental design naman, merong intervention, meron kang control group, means, ibig sabihin ng control group, ito yung grupo na wala ka masyadong binabago. Okay?
Tapos meron ka ring random assignment.